Yeah, what's up Mga Body? We're going to Samal. Yo, today, we're going to Nagaka. Babot kami sa Bards mga badi. Wala akong kami sa Bamabadi yan. Sa Bamabadi. So, namin karoon para mag-celebrate sa mga gold na kadaugan. So, you know, Badi, let's go! Muna nyo ispace sa mga bayog na ako. So yun mga badi, nakasakay na kami mga badi. Sakay na kami mga badi and padulong kami mga badi. Kaya let's go! Mga badi na lagaron. Kaya mga kauman ako. So kung di nyo madunggan ni mga badi, kusog kayong hangin mga badi. Naglag na nga. A few moments later. See, oh my God. Why? I feel, you know, the dizziness is the impact of dizziness. Layo mo sa akin to. Ayoko makita ito. May tao. Oh my God, that guy over there is swimming. And his t-shirt is color green. What? Oh my God. The other guy is... Oh my God, I thought that I can balance out. Smoking is not, you know... Bakit yung sa atin ito? Mura dyan kong alien. Yung kapatid ko naman tawa. Ayaw naman. So yan naman. Gusto pa ka mabuhay, man. Meanwhile. So, nanata mga badi. Katabok ka ta mga badi. A few moments later.
Dito na kami. Oh, yan. Sila. Diyan sila matulog mga buddy. Nya, dito kami sa tent. Nya, taod-taod. So, shout out. So, yun yun. Yo, relax may karon mga buddy. Kay party. Relax sa party. So, unsa may tabo karon. Let's enjoy the show lang. So, manawag na sa tong master. 1 hour later. Asa na yan? Good job. Sila masih mag-ipon. Years later. So, yun mga buddy. Morning na mga buddy. So, nandito tayo mga buddy. So, nag-overnight kami mga buddy. Kaya nakatulog mga buddy, hindi nakapag-video. Event. So, nakauwi na ako. Nandito na ako sa bahay mga buddy. Yun. So, see you in the next vlog na naman mga buddy. And don't forget to follow, like, share, and subscribe to our YouTube channel. And then mga buddy, everything you do it